Siya man na. Hinayi dong. Hindi ko mao. Kaya nga. Ganyan. Kanan pa pre. Yung kadyang sa gamay ko am. Kaon. 16M viewers. Kan ko am. Jokes? Nahirap po eh. Pare. Anong pabi baliw? Kuya sa kanang mga rap. Rap. Muna ron. Kay gisugo. Nugo pagkaglain. Pagka nindo. Nya imong sugo otro pong bato. Ano ma? Kabaw. Ha? Ngaon ta mga bay. Ha? Laing bisyo ani mga bay. Sige lang tagkaon ini. Naghanggit siya ma. Ngaon no. Kay lo apit na lubat siguro. Dilito na itong gano'n. Manok. Ipos. Nidilit na kong daghan na gabi eh. Subati rin na kayo bat. Saka lang po. Sa mga hindi ko ma-replyan, patawarin niyo ako ha. Kasi dami-daming ano. Dami-dami yun na hindi makaya. Nagre-reply naman ako. Nag-ano kami ni Ate Charing. Chat kami. Siya na-replyan ko daw yung mga nag-message. Kaya nag-message na daw sa kanya. Sabi ko nagre-reply naman ako Ate Charing. Wa lang gid na bunuti na sila. Wa lang gid mahulbuti. Chuchoy. Walang gid mo mabunuti mga bay sa akong reply. Kaya pasaylo agi ko ninyo. Salamat kaayo ninyong tanan ha. Dakog utang kabubuton. Dakog utang kabubuton ninyong tanan. Inyong pagsuporta daghang salamat. Kaya pasaylo ako kung di gid ta mo ma-replyan kay piting daghana gid ninyo. Salamat kaayo. Sige pakyo si Inday Buday. Yan. Set out na lang ninyong tanan ha. Si Inday, ni kaog tangkong. Kumakain naman ng gulay si Inday, pero ano lang, pili lang. Kaong siya, dubong tangkong. Dubong batong. Mana nak mah? Duduk je ni. Ano kay Pusa. Pusa the Explorer. Ha? Unsa man na? Busog kaayo ka. Silo ka to imong kanon day ka sayang. Silo ka kay naghan wala kaon.
Luoy ang uban bata. Walay kumakaon. So, di usik-usik lang. Hello kay Bernadette Jones. Kay ano Benji Baliejo. Hello ni mo ba mga unta? Kay Henry Chuda Kipel. Hello sa iyo ba ug sa imong tibok pamilya diri mga unta. Tangkong adobo. Ang pinirito nga galunggong. Hello kay Baynita Kyuson. Siya nga walang gutom sa lockdown, bawal magutom para walang magkasakit. Kaon nita ni. Antod nga mahuman ang lockdown, di na tama sa ospital. Kulya buyag. Kaya nanagko na. Si MJ's Journey. Hello ni mo ba? Kang Yummy Deck. Hello ni mo diha ba sa Italy. Si Anna Vlog. Hello ni mo ba? Kay Lucy Heater. Hello ba? Salamat. Tulaag na po ka. Si Lona Piengs. Cherish and enjoy every moment you have with family. Lingaw gyud ko kaayo ninyo, made me remember our younger years with our late mom. Stay safe always. Ayan, thank you, bye. Art the Expression. Lunin mo ba? Chanda Sinelio. Kang Nita Kyuson. Ayan, si Inday Chingkay. MJ De La Cruz. Si Joche Sav Vlog Life in Netherlands. Richel Tobiga. Shout out ni Clouds Hunter TV. Hello bye. My life, my curls. Yan, pagkalami na lang dyan sa ulam, scrambled eggs, pancit canton, tuyo, dilis, kinason, shells. Grabe, tulong laway na ko. Dubai vlogger na si Berhel Iana. Yan, Edna Romero, hilo ni mo ba? Yan, nag-message na naman si Ate Charing. Nagbibigay siya ng mga mga tips. Thank you so much, Ate Charing. Hello sab kang Tess Kusina. Ito si Imelda Liwanag. Hello Inday, I know you really miss Georgia. Still too much here in Kuwait, especially in Wafra farm. Mao jud daghan kay diha sa Kuwait bay sa Wafra. Na-miss ko na talaga yun. Dahon na yun. Hindi kami makatawid sa kabila eh. Bilang dagat. Nandoon ang bilihan ng dahon na Georgia. Ano kayang ibig sabihin ni Marife Asception? Sabi niya, Ate Inday, nakalinis ka na ng bahay mo? Naglinis na ba daw ako? Siguro amo ko siya, tapos ulipon niya ako. Sirap-rap ato ba? Linis ko ba yung makakaot sa kong lubot? Kaya walay amo. Bye, live. Kadako ba itong utot? Uy, batasan. Live KN. RH Forebs. Buyang, wala eh. Manangid mo kung mangutot ko. Ya. Akong kumkumon. Ako ibutan sa inyong ilong. Para makatulog mo, magpahulay na ako si Mood. Pare, mukhang plaster na plaster tayo pare. Parami Inday, dami talaga naglalaway dun sa kain natin kagabi be. Tapos ito na naman kain natin kangkong be.
Tama niya. Naglaway na naman to sila, be. Pasensya na kayo, ha, kung napatulo ko ang mga laway ninyo. Huwag niyong patuloyin ang laway niyo, lunukin niyo, sayang. Sayang. Nay, matulog po din ang laway. Tulo. Laway siya sa pagkaon sa Pilipinas. Mo naman sila kaon. Lamig pa lang pagkaon kay mga manok. Manok. Kapoy, sika o manok. Bo, lamang. Kada adlaw manok, kada adlaw manok, kada adlaw manok. Pwede lang din na magkita sa manok. Pwede lang ko siya, maghiwa ko sa manok dito, maglingaw ko. Di ko malantaw sa kong gihiwa kay kapoy ako. Sige lamig pangandoy di sudan sa Pilipinas. Punta kami dito. Bro, kuha anak bro. Bro, kuha ba kuha? Saan? Na. Napos na be? Ano? Ngayon kay Ems Journey. Puntahan niyo daw si Ems Journey. Saka ito si Mel's Magic Kitchen. Puntahan niyo siya mga bay. Marami kayong matutunan din sa kanya. Si Angel Mika Buena. Siya nga. Hello, bye. Pag-shout out naman ako sa sunod ka mag-vlog. Alis ako nood ng video mo. Salamat, bay, ha? Tulad ngayon, iniwan ko lang ang cellphone ko dito sa kwarto. Almost 2 hours ako sa kusina. Pagbalik ko lahat na video mo, open lahat ng patalastas, tapos talaga. Wow. Yun na lang maging tulong ko sa'yo para lumaki o kita mo, mga video mo lang. Libangan ko talaga dito sa Saudi. Please po, pa-shout out. Pa-shout out. Inday. Ha, abangan ko yan. God bless Inday, pati sa family mo. Yan, salamat by Angel Mika Buena. Pwede naman kayo mag-autoplay, pero siguraduhin nyo lang na mag-clear history kayo kasi hindi counted yan kay Lulu YT pag hindi kayo mag-clear history. Kasi naka-autoplay. Pag mag-autoplay kayo, delikado din na gumamit kayo ng inyong account. Dapat hindi kayo naka-sign in. Parang ganun. Narinig ko lang sa mga ibang vlogger. Wala akong idea. Hindi ko alam kung totoo. Sinare ko lang sa inyo. Chinesmis ko lang. Chinesmis ko lang. Hindi ako nakapag-live kagabi mga bay. Kaya ang dami man ninyo nag-live. Mahiya man ako mag-interrupt sa inyong mga live. Kaya si Inday Ngabil din, binigyan ko rin ng chance na mag-live kasi tagal na niya walang video. Ngayon sabi ko, mag-live ka sa YouTube ay kaya tagal ka na walang post. So, Ginoo, sige kong hintay din sa YouTube. Wa may Inday Ngabil nag-live. Tuwa man sa Facebook hindi nag-live. Ang Facebook page. Naligaw na ko kasi hanap-hanap ng gahi naghinulat. Pakaila ka ni pa. Tuwa din sa page si Inday Ngabil nag-live. Ni ba? Tapos, Kinsa man eh. tignan niyo yung live ni Inday Ngabil. Klaro eh. Doon. Matawag ko niya kay Roger man eh. mura magnahilom siya. Hindi pa sanay ba? Yung mga baguhan, hindi pa sanay talaga. Pero dua. Ipa-practice pa lang yung taon. Sige lang, masanay lang kayo talaga ha.
Good luck sa inyong lahat. Sana maaprubahan na kayong lahat. May harang na kayong lahat. Yan. Salamat ninyong lahat sa panonood. Suportan ninyong lahat. Ingat kayo dyan palagi.